Hello guys! Welcome back to my channel. At gagawa ulit po ako ng ating slime at dala-dala po ito. Dala po ako sa slime laboratory ko. Nag-Shopee po ako doon at bumili po ako ng mga kailangan kong gawin. At nasa baba po ko kaya wala po ako sa laboratory slime effect ko. Medyo kakaano ko lang po kasi aga ko po, kakagising ko lang po kasi po ang aga ko po nagising 5 o'clock kanina po. Wala naman akong ginawa. Kaya ayan po yung aking kaya ano kayong una ko makukuha. Sorry po sa background ko kasi po nasa bahay po ako. Ito po yung TV namin. A little cups. Isa pa kaya. A little activator. Spoon. And a glue. At syempre po, first na ilalagay natin yung white glue. Bibili na lang po ako mamaya. Ang ganito. Medyo madami na din po siya. Yan po, madami na po yung nalagay ko eh. Tapos, lagyan po natin siya nito. Dadamihan ko na po para hindi pa unti-unti. Yan po guys. Guys, sorry po dahil sa kamay ko madaming sugat dahil po lagi po ako nangangati kaya pinacheck up na po ako ng mama ko. Kaya parang lagi siyang tubig. Ano po mo? Ay! Ew, she's super sticky na. Blah, blah, blah. Kailangan na po palagi madami yung ano niya, daming activator. Hindi ko po alam bakit. Wala naman tong tubig dahil wala naman ako nilagay ng iba. Bilis, kaya nabibilisan po maubos yung aking activator. Ano naman po guys. Yan. Super. Ako madumi. Ayan na nga po natin. Medyo maingay lang po dito kasi po medyo nasa labas po ito. Nasa 3rd floor po kasi tayo. Wala guys, ano na nga. Hindi naman po yata ito mag-field. She's super sticky guys. Oh gosh. Hindi ko mahawakan yata yung activator. Paano yan? Daming natira.
It's super sticky, guys. Ito po yung kahapon kong ginawa. Meron din po. Papa ko po ay dirty. Medyo nagulat. Alis ka na pa? Bye-bye. Sticky. Gulat. Oh my gosh. Yung activator ka na ulo. Hindi ko alam na ganun pala siya ka-sticky, guys. Ano ba? Kainis. Yan, medyo hindi na po siya nagiging sticky. Ay. Tignan niyo po yung kamay ko. Dami na pong slime. Gigil na po ako, ha. Gigigil na ako, guys. Yan. Very good. Di na po siya sticky. Pang-apat ko na po tong slime. Oh, may buhok na agad siya. May bouncy clay po nga ako na slime. Nilagyan ko po siya ng bouncy clay. At parang floppy. So, super floppy niya po nung nilagyan ko po. Makalat. Papagalitan na naman ako ni mama. Ayaw kasi ni mama ng makalat. Kaya palagi malinis tong aming bahay. Favorite ko po kasi gumawa ng bubbles. I love bubbles! Dati po, nakagawa ko ng malaking bubbles. Hindi na po siya ngayon sticky. Pero sisimutin ko po itong lahat ng sa kamay ko. Okay po guys, magpapaalam na po ako ngayon dahil sa akin super sticky slime. Alam nyo na po yung gagawin nyo kung gano'n na. Ariel detergent lang po. Alam nyo naman po yun kung mahilig kayo sa slime. Bye-bye po guys. Thank you sa all viewers. Thank you sa subscriber. Thank you sa like and share and comment. Mag-comment lang po kayo dyan anytime, anywhere below.